Ayan po. Dito na yung ulan. Dito na po dito. Mga isda. Ayan po, good morning mga par. Ayan, mga gawaing bahay muna tayo ngayon. Ayan, laba muna. Dami ng labahan, tumbak. At yung anak ko nasa school na. Kami lang mag-asawa dito na iwan. Yung asawa ko bantay dun sa tindahan. Ako maglalaba ako. Kasi dami ng labahan. Yun. Yun na muna content natin. Mga gawaing bahay lang muna. Yan. Macho Labandero. Nilagyan ko lang midyas yung gripo kasi may buhangin para walang buhangin yung natin tubig dito sa planggana. Ato yan, habang tayo naglalaba. Yan, si Mrs. nagano ng bumili siya ng big head. Daming piga, itlog. Maya-maya ganda din sa Tagal? Maya-maya? Hindi. Maya-maya, pwede rin maya-maya. Maya-maya kasi sa dagat. Yan. Ay, sa dagat. Pipirituhin tapos sasabawan ko. Sigaw. Nakapagbanlaw na tayo. Sasabon na lang. Washing lang naman to. Yan. Sulitin natin yung mga gawain dito sa bahay habang wala pa tayong project. Kasi pag may project na naman, lagi kong wala dito sa bahay. Walang katulong yung asawa ko. Sulit-sulit muna tayo sa mga gawaing bahay. Yan, paikot na tayo ng mga labahan. At nilagay ko na yung kawali. Pinapainit ko lang. Tapos piprituin ko na to. Prito, sabaw. May mantika, ma. So, ano muna yun? Eh? Parang
Yan, lumalagatok yung washing. May pera to, sigurado. Legit to, legit. Patayin muna natin. Kapa. Sigurado to. Mayroon nga. May pera nga. Tangkadakol na ako. 20 pesos, tagli 5. Hindi man lang ginawang 1,000 para masipag tayo maglaba. Piniprito. Yan, ulo. Yung naunang prinito. Ayan po, patapos na kaming patapos na kaming maglaba ng misis ko. Plus na tong banlaw. Yan, tapos na yan. At yung iba, nasampay niya na. At yun, patapos na rin ako magprito. Nagsabay-sabay ko na para di mahirapan. Kasi anong oras na, yung anak ni Bayaw na naalagaan ni misis, palabas na rin. Para pagdating kakain na. Yun. Last na salang ng prito, last na banlaw. Sabay-sabay na yan. So yan po, tapos na akong magprito. Yan, tapos na. Ito na yung naprito ko. At tapos na rin kami maglaban ng misis ko. Yun, sasampay siya. Atid ko to. Mamaya magsusundo na ako dun sa estudyante. At magluluto ng ulam ulit. Miyo. Yung prinito sasabawan ko. Kaya naluto na, lulutuin ko pa. Para mas masarap yung kain ng mga bata. Dapat kasi may sabaw, hindi yung tuyong-tuyo. May nang kumain yung dalawa. Kailangan maghigop-higop. Yan, mga sinampay namin. Ade. Luto na tayo ng ulam. Sabawan, kamatis, talong. Hugasan na natin ito. Yan ang buhay may pamilya. Hindi pwede pa tamad-tamad. Magugutom. Magugutom ang ating pamilya. Ako na.
asawa ko. Masipag. Malapit na rin makaluto. Kumukulo na yung sabaw. Inuna ko na yung gulay bago yung isda kasi yung isda dati nang luto yun. Pag alam ko nang luto na yung gulay, lalagay ko na lang yung tilapia, tapos tatanggalin ko na kasi dati nang luto yan. Baka madurog. Ayan po. Luto na yung gulay. Lagay ko na tong prito na isda. Tapos tatanggalin ko na siya dito para di madurog. Ayan, luto na. Yan po, luto na siya. Tanggalin ko na sa saksakan yung blower kasi di blower po yan. Tanggalin na. Yun, pasok ko na sa loob yung luto natin. At ayan, araw ng Miyerkules ngayon. Yan. At yun, sa mga sponsors po na na tumutulong, yung pasensya na po kayo kung nung nagkisame si Kuya Gatcho dun sa kanila, badit yung may ginawa, nagbubong ng gripo. Pasensya na po at di na ako nakatulong kasi yun nga, naging busy na ako dito sa bahay kasi po yung okasyon nga nung anak ko, naglinis kami dito sa kasi kami lang namang mag-asawa gumagalaw dito eh. Yun, pasensya na po kayo kung di ako nakatulong. At nagpaalam naman ako kila Kuya Gatcho. Sabi ni Kuya Gatcho, okay lang daw, tapos kaya naman nila yun, nilang tatlo, si Pula, si Vince, si Kuya Gatcho, kaya naman na nila. Tapos nung tapos na yung okasyon, nagtanong ako sa kanila, yun, tapos na nga, wala nang gagawin. Sige ako, dito na lang ako sa bahay, hanap na lang ako ng content, kung anong content may vlog ko. Ayun po, tapos na tayo magluto at pahinga muna tayo. Yung anak ni Boyo, pinapauna ko ng kumain. Yung anak ko wala pa. Yung pinapakain na ni Mrs. Ako dito muna ako sa tindahan. Habang nagpapahinga, bantay muna ako dito sa tindahan namin. Maya maya makapahinga, kain na ako, sabay na ako doon sa anak kong kakain ng tindahan ko. Ganito lang muna yung buhay ni paring Jason nyo. Yun, tindahan ko. At ayun po, pasensya na po kayo kung di ako nagbablog doon sa doon sa bato daw pumupunta kasi wala namang gagawin na doon. Naghintay-hintay lang ako kung may project na ulit, diba, pag uwi ni ko ulit kung may project na, yun, tulong na naman tayo. Pero sa mga darating na buwan, kasi magpipiesta dito, hindi ko alam kung makakatulong ako sa Pabaya project kasi unahin ko yung pagnegosyo kasi maraming tao na yan. Ito na yung buwan na malakas yung kita ng tindahan ko, yun, kasi may mga okasyon ang darating dito, mga okasyon magaganap, yung tindahan ko malakas yung niyan, income, yung benta. Yan. At yun po, at sana pong magustuhan nyo yung vlog na to. Ito lang yung naisip kong content na naman. At yun, ingat po kayo palagi sa mga sponsors po, mga solid viewers. Yun, maraming salamat po sa panonood nyo. At hanggang dito lang vlog na to. Maraming salamat. Bye bye.